World of record siya, guys. Na pinakamalaking ano, ayan oh, kita niyo yan. Guinness World of Record siya. The largest motorized model car is an outside model of wheelie jeep of the scale of 4-in-1. It was created by His Highness Sheikh Hamad bin Hamdan Al Nahyan, UAE, and was measured at the Pyramid Museum of Cars in Abu Dhabi, UAE, November 2010. Guinness World of Record. Yan, Guinness, ipo ka dun. Tingnan natin ha. Ayan. Si Zoe Mother. Kasing height lang ng gulong. Yan. Yan natin yung kabuuan. So, kita natin, no? Halos ang lalaki. Yung differential niya, yung propeller, ang laki-laki. Yan. Gulong, malalaki. Molye, malalaki. Truck pa rin. Yung ticket mo na eh. Yan. Ito. Tingnan muna natin yung sa labas na yung malaking bahay na truck. Oo, sandali lang. Ayan, 4x4. Dito. Isa tayo, diba? Mamaya na. Dito muna tayo. Ayun, tingnan natin yung ano. May malaki pa ron. Oh. Dito naman. Higanting ano. Wow, grabe oh. Higanting pangdigma. Ne, punta ka sa ilalim kaya ne. Yan, kikita nyo yan. Pandigma yan. Isa siguro gumagamit nito si ano, Gulayat. Hindi rin eh, panghigante talaga yan. Punta ka doon eh. Guinness World Record. Guinness World of Record siya, guys. Sa pinakamalaking ano, ayan oh, kita niyo yan. Guinness World of Record siya. The largest motorized model car is an outside model of wheelie jeep of the scale of 4-in-1. It was created by His Highness Sheikh Hamad bin Hamdan Al Nahyan, UAE, and was measured at the Pyramid Museum of Cars in Abu Dhabi, UAE, November 2010. Guinness World of Record. Wait lang. Guinness World of Record po siya. Ayan. Kita niyo yun? Guinness World of Record. World largest motorized car. Yan. Sheikh Hamad Al Nahyan. Yan, kita mo si Zoe ando doon sa ilalim. Ayun, tingnan niyo yung tao nasa ilalim oh. Grabe kalaki. Yan. Pinaka ano po siya, world record po siya. Sakyan. Natin, paikutin natin. Hindi kasi ano yun, sa sobrang laki, hindi nagkakasa sa cellphone. Ayan o, dinadaanan lang ng tao. Pwede naman yata itong ano, gawing bahay sa ilalim. Ano. Oh, yan. Pakita ko sa inyo kabuuan. Ayan. Ikutin natin. Grabe, ang laki. Ano, gigante. Ganting ano, gift. Siya.
Wow. Wow. Grabe. Oh, laki niya na. Grabe oh, laki. Laki talaga. Yung may akyat yung nasa ano eh, hindi kayang akyat eh. So ayan. Ito po ay world record ha. Guinness World of Record. Ito po may bahay rin eh. May bahay. Ito bahay doon. Ito yung bahay mo. May gulong din. Ayan o. O, Guinness Book of Records din to. Ayan o. Guinness Book of Records din siya. Pinakamalaking caravan. Pinakamalaking caravan. Wow. Pinakamalaking caravan niya. Ito naman sa kabila. Wow. Hindi mga gulong. So, hotel yata to eh. So tingnan nyo guys, yan o. Sobrang laki, hindi na magkasa dito cellphone ko. Ayan. World largest caravan, world record po rin siya. Guinness World of Record. Gawa ng shake. So yan. Layo tayo ng konti para makita nyo. So guys, dalawang World of Record. Yan, dalawang World of Record. Yan. Yan. Grabe laki. So, tingnan nyo. Wow. Natin. Picture natin. Pack. Malayo. Dito ka oh, harap. Sa harap ka para makita yung kalakihan. Picture dyan ya. Grabe. Nanliliit ka talaga oh. Dito sa harap na eh. Ayan, kita nyo ha. Ayan oh, kalaking sasakyan. Yan, okay na eh. Ay sa loob. Ito, collection din yan ni ni Shake. Sa loob siya. Collection card din niya. So, ewan ko kung bakit nandyan lang. Mga collection din nila ng mga Shake dito. So, mayroong Wrangler. Magagandang sakyan to. May Nissan. Ito sa Jeep. Ito yung maganda rin, yung old model. So ayan guys ha. Yung dalawang yan, world record. Guinness World of Record. Guinness World of Record. Ayan, yung globe. Sa globe pa na eh. O picture ka sa globe. Doon. Malalaki din ang 4x4 Off-road History Museum. So yan. So yan, for the follow best 4x4 market. Tara. Ngayon guys, punta na tayo dito sa sa loob. Ha? Tara na. Nasaan na yung mask ko? Nahulog? Dito pa.
Meron pa rin tayo pupuntahan.